So, ilan tayo tayo? Ano tayong ginawa? Ano tayong ginawa? Ito galing ba yung password? Ito po yung first therapy natin na yan. First therapy ha, first session. Diba? Password, Wi-Fi. Okay. Ano po date ngayon? 12 po tayo, 12? Sa amin? Wala ka nung month na yun. Kaka-date na lang ako eh. So, ang BP mo na tayo is 130 over 90. Ang pulse rate mo is 88. Very good. So, ang case mo, left. Left side. Half body. So, may dito ko ito 1 year. May umpisa ako yung stroke kasi January. January. Last year? Hindi. 2 years na sa 2 years na sa January. Oh, mag-years ka na. So, January na ba ito? 2024. Hindi, last mo sa New 23. Year. New Year. January New Year mismo. New Year. 20. 2023. 2023. Sakto New Year. Ayun, tagal na po nito ha. Sakto. Tagal na po ka Kaya nito. tsuray New Year ni. Tapos, na-therapy ko kayo, 1 year. 1 year. Ano yung... Kasi nung unang-unang na-stop sa nung pamangkin niya na ano, mahalang buwan lang, dalawang buwan lang ano. Tapos pinasimulan na naman namin 8 months. Tapos yung 8 months na yun, tapos September, hanggang September, nagtitiki na siya noon. 1 year na. Okay. September 2024. O September 2025, so 1 year na. Okay. So, yung ating ginawa kanina tatay, ito yung ating ginawa kanina, nakasulat ha. Nakaan tayo, naka-upload tayo. So, ang upward natin, upward po ang tawag doon pataas. 5 lang tayo. Ang prong, 5. Tapos yung rotation, yung ginawa natin tayo. Oo, 5 rin naman tayo. Kaya 5 lang muna. Tapos, reverse. 5. Yan. Tapos, dako naman tayo sa double. Yung ginawa mo, double yun. Front ha, double. So, ito magiging program natin. Meron ito, wala walang program. Patay tayo. Ano ito sa tula? Hindi, Upward tayo, 5 ha. Nag-focus pero sa paano paa. kasi within 1 year, yun lang naman yung ginagawa. Nag-focus lang sa paa, sa kami wala talaga. Wala. Okay lang. Rotation. Ano ba yung napitingan? Ito na ako. Tapos, Ano yun yung kahit na mesa siya kasi yung gusto. Hindi kayo magkasal. tapos, ito, hindi mo na masaya mukha mo. Namasahe ng mukha tayo, face and head. Hindi ka talagang paano na magmasahe ka yung taas. At least, Bob, di ba? Kompleto yan. Tapos back massage pa ba? Di back massage pa ito, iudigo niya tayo. Tapos pahiga, udigo niya kuryente. Diba? Hindi tayo ko yung lower back ko eh. What? Hindi kaligong po. Tapos, yung lower limb mo tayo, may gagawin tayo sa lower limb mo. Ang tawag po dyan sa paa mo, lower limb. Yan ha, lower limb mo may gagawin tayo dyan. So, tiklop. Tiklop, ang tawag dyan, tiklop. Siguro, mga 10 lang siguro muna ha. Kaya may pamakanin din. Tapos double. Double tayo, double. Double. 5 lang muna tayo. Rotation. 5. Side by side. 5. Tapos kuryente, no? Kuryente. Ano ka ito? Haba ng program na niyo? Di ba nga may program? Gagawin mo. Di ba mahaba yung program? O di ba? Yan, dadalagdag na lang yan. Oo. Ngayon, video lang tayo. Itabi mo yan, tapos sa notebook tayo. Ito ko na miss mo. So na-ito tayo, tapos na po ito. Natin ganyan biglayin tatay ha, kasi pabigla ko tatay, malakit yan ha. So dahan-dahan po ito ha. Yan o, diba? Hindi na po kasi nag-view na, Bong. Ito mga ginagawa. Kasi pinag-ibig na lang lang. Opo, right, right.
Bigyan lang style. Gawa tayo ng langis. Na may makabye. Ano makapag? Mabuhay. Malagay mo ng laya. Laya. Oo, pulo mo. Laya ka sa... Kasi Yung bibili ako nung... Kasi di ba marami ang titigan dyan yung labisin, no? mabili ko lang, sige na, ako bahala. Tapos lagyan natin ng pigas ito. Titimplayin na lang natin dito. Nagitigasan ko. Pabili ka ng berde ha. Titimplayin ko lang. Kasi kailangan ni tatay ng langis. Kasi nga, yung mga muscle niya, ha? Dahil sabi siya yung kaya mo kita namin ka. Yung mainit, ano. Pigas ito. Pigas ito. Beka. Huwag po yun. Hindi tayo gagamit. Okay, hindi pwede. Ano tayo? Hindi mo na masaya ito tayo? Wala din masakit yung tayo po. Pabayaan mo kayo buto mo tayo. Hindi mo sakit ang buto mo. Hindi mo masaya tayo, di ba? Gaganyan naman kipingin tayo. Gaganyan na naman kipingin yan. Parang dugo ng mga doon. Sinimangkit ko lang sa Di pa biyan. Basta, nananalig ako sa'yo. Hanggang sa dulo ng mundo. Ako na yung video to. Ang pera. Ikaw na mo. Alam mo, masarap yung parang pamilya. Tayo ay tulungan tayo. At saka yung ating palagayan doon, manapin. Kasi masakit po itong manilot ka, itong malamot, ang lubo ng kabayan. Yeah? Ang inilog natin. Yung mga sabi ni tatay, yung sakit sa problema, ito nasa mga pipi, sabi. Matigas na rin po. Nahahawa na ha? Nahahawa na to. Oh? Ito rin, no, na ano na. Nahahawa na po. Ito, tutuhod ka, nakabalukot Oo, nahahawa na rin po. Maganda na tayo. Gusto ko Pasko tayo nakakalatir ako ng punti. Diba? Basta kung tao ba yung poking garay, kung nagbibigang dahil. Sige, sige. May buwan. Boy, ito tayo. Walang tapukan ba? Pagkakang ko. Tayo, Lord ako tayo. Walang ganito, diba? Ito tayo, wala. Kaya, ano ka sa bulldog mo? Ha? Igas mo? No? Ay? Nalaman na. May pa mo Hindi na pa siya ginaganyan kasi. Oo, siya na yun. Sa akin. Yan, kasi pagod lang talaga. Ha? Ano, bago pa yung bangkit mo. Ayos ba ba? Babae ito eh. Ayos ba? Ay, Babae ito na. Ayos ba ba? Ito lang ako eh. Kasi, dala, hindi na. Ang laki. Kulang yung kahit lang yung ay, tama. Inaus ko lang. Yung napiti, Ay, pili. Lalaki. Ayos So, ba? ito mag-massage ka eh. Mataba. Pero ito mag-massage therapy kaya babae. At wala. Magkaya rin pagkakawit eh. Kaya, Hindi niya pesto. kaya ako talaga. Kaya ako nag-stop yun. Pero, Basta siya mo ito. Back! Back! Lean on me. Snag kasi. Close your eyes na. This is your first time? Okay ako. Sumanding na lang iba. Nano ba? Nano ba? Are you okay? Ito yung moto yung bakong wala ko kontra. Ba? Alita mo naman pre. Walang kukontra. Yan. Ba, ito nga ba? Higa ka ba? Higa ka. Hindi ka ganyan lang. Nagyo na yan? Nagyo na kaya ni Bilis na? Yan. Hindi kaya. Hindi ba? Hindi kaya mahiga? Isa na lalaki Ito ba na. Bago na siya. Ganyan. Ito ba yan? Ano ka na? O ito ba yan may Bilis na? Kaya pas mamabi po ito dito. Hindi pa kaulin pa niya. Nakabitin lang nga. Diretso mo na kiss. Diretso dito. Sige ba? Dito mo. Sige. Yeah, sige ba? Hindi ko lang yung kaya May bag kaya ang balang bag na. Mag-chase ka lang kung mag-shoot ka. Ay ba? Relax ka lang. Just relax and take it Kita mo yung easy. isa niyang tao, hindi na rin makakasag sa ano. Opo, yung problema eh. Para mong bahay, kung sira yung bahay, bigay sa atin. Sira-sira po si tatay.